At sa iba pang balita, idol, na police report, dating gang leader, idol, patuloy na, or gun for hire na sa Ilocos Sur, pinagbabaril po. Patuloy na ginagamot po ito sa isang ospital. Ang lalaki matapos pagbabarilin po sa barangay Kabulaalan o Kabulalaalan. Sinaita, Ilocos Sur, kinalalang biktima bilang dating leader ng isang nabuwag na gun for hire group. Batay sa investigasyon, sakay umano ng isang sedan ng biktima kasama ang 2 minor de edad nang bigla silang pagbabarilin ng mga hindi pa nakikilalang sospek. Tinamaan sa likod ng biktima bago tumakas sa mga salarin na sa hindi pa matukoy na direksyon. Nalaman naman ng mga otoridad ang insidente matapos sa ipagbigay alam ng ospital kung saan agad dinala ang biktima. Patuloy pang sinasagawang investigasyon ng mga pulisya sa nasabing insidente. IFM News. IFM News. IFM News.